Good morning. Samahan niyo po ako kumuha ng lubi. Lubi-lubi sa amin. Dito sa Bicol, lubi-lubi. Sa Tagalog, lubi siguro ito. Hindi ko alam. Dito lang ito guys sa aming bakuran. Sa bakuran lang namin ako nangunguha. Gagataan ko po siya. Iha. Masarap po siya. Masarap siya gataan. Yung tulingan. Denbert, hawakan mo nga anak, lagay mo doon oh. Na, hawakan mo na. Marami nito dito sa bakuran namin. Lubi. Lubi-lubi. Ayan yung alaga naming manok. Walang balahibo yung leeg. Kruk, kruk, kruk. Walang balahibo ang liig. Meron siyang 5 sisiw. Nasaan yung iba? Baka madagdagan pa. Baka pa kahanap pa tayo. Pasensya na guys sa aking mukha. Pagmumukhang wala pang ligo. Dahil wala pa kaming tubig hanggang ngayon. Wala pa kaming tubig. Simula pagkagising namin walang tubig. Rotation kasi guys yung tubig sa amin. Kaso hanggang ngayon dapat 8 o'clock meron na kaming tubig. Pero 9 AM na, wala pa rin. Ito yung hose namin. Wala pa rin tubig. Yung connection namin, ayan. Wala pa siyang tulo. Kaya magtitiis muna kami sa init. Di pa makaligo. Kahit sa pagluto, tipid sa tubig. Walang tubig, di pa makapagluto. 1 hour later. Guys, na tubig. 10 AM na. 2 oras ng delay yung tubig namin. Meron kasi kaming stock na tubig sa drum. 2 drum na blue, malaki. Naglaba ako ng maaga. Nubos ko. Akala ko 8 o'clock meron ng tubig. Much later. Ito yung hose papunta dun sa kusina namin. Ito galing dun sa main, sa tubo. Main na tubo. Hindi naman to araw-araw guys nangyayari. Nakakalimutan yung tubig. Baka may problema. O baka may lakad yung nagsiswitch. Ayan, meron ng konti. Ay, wala. Ayan.
Ayan guys, 1:45 na ng hapon. Di talaga kami nagkatubig kanina. Yung schedule namin na 8 to 11 ng umaga na magkatubig, wala. Nakapagluto naman ako guys. Naluto ko naman yung yung lubi-lubi kanina na kinuha ko. Tsaka yung tulingan na nabili kong isda. Kaso ginamit ko yung tubig na pinarefill naming inumin. Yun yung ginamit ko pang luto. Ano yan? Yung batang makulit di pa nakakapagligo. Ay suka. Vinegar. Bakit? Ano? Parang ibang kulay ng ako big. Ang kulay yan talagang kulay ng bibig mo. Ikaw din. May langgam. Ano? Anong kulay ng bibig natin? Parang pink. Parang pink. Kumakain ka na kasi ng gulay kaya hindi ka na maputla. Very good naman. Kumain ka ng gulay kanina. Ano yung gulay natin? Parang may fish din. Kumukulit. Ayan, hinihintay pa namin ulit yung tubig. Baka sakali. Baka naman. Parang umuulan. 2 Parang p.m. umulan. Hindi naman. 2 p.m. kasi guys, nagkakatubig ulit kami. 2 p.m. to 5 p.m. Good sign, may kunting tulo na oh. Baka naman makaligo na tayo. Yup. Walang magawa. Lahat ng gagawin ko, gawain ko sa loob ng bahay ay paggagamitan ng tubig. Kaya tumatambay muna ako habang walang tubig. Meron ng konting tulo. Yung tubig dito sa amin guys, walang monthly bill. Babayad lang kami ng 50 pesos per month para sa maintenance siguro sa munisipyo namin. Kaya kahit gumamit ka ng gumamit pag merong tulo sa gripo hanggang up to sawa, walang problema. Kaso yun lang talaga, rotation yung tubig sa amin. Ayan, good sign, may tubig na konti. May tulo na siya, ibig sabihin magkakaroon siguro siya. Sana nating lumaki yung tubig. Sana. Ayan guys, may tubig na po. May tubig na kami. Ano bebe? Ayan, meron na. Pumunta pa ako dun sa may kalsada para pasingawin yung hose namin. Alis na bebe. Kasi ito pong tubig namin kailangan papasingawin bago minsan magkatulo. Kasi diba rotation kami, rotation yung tubig namin. Pag walang tubig, parang pinapasukan siya ng hangin. Pag mahangin yung hose, hindi tumatagos yung tubig, kaya putol-putol yung hose namin. Meron dun sa may kalsada, meron din dito, bago dun sa kusina namin. Ayan. Dugtong na natin, bebe. Idugtong natin, hawakan mo. Laman. Ayan. Maglaban na tayo, maligo na kayo mga igin. Dahil may tubig na po, tayo ay maggagawa na ng ating mga gawain. Halika na, bebe. Mga obligasyones. Mga gawain hindi matapos-tapos sa loob ng ating pamamahay. Ayan. Oh, bakit nyo sinarahan? Dadaan po ako. Ito ang aming dirty as in dirty kitchen. Ang aming maliit na bahay.
Guys, madugo-dugo ang aking mga hugasin. As in, maraming hugasin. Kaya hindi ko na po kayo isasama sa aking gawain. Kaya magbabay na muna tayo guys. Thank you for watching guys.